Project Cath. Hello everyone, I am Ma'am Kat and welcome to my YouTube channel. So ito yung part 2 ng ating dividing decimals para doon sa mga nagre-request pa. So let us start 6.75 divided by 3. So gaya ng ginawa natin doon sa una nating video, itong division natin ay i-rewrite natin para mas madali natin i-solve. So 6.75, nilalagay natin yan sa loob ng division symbol. Yung unang number, nilalagay sa loob. Tapos yung pangalawang number, nilalagay natin sa labas. Okay, burahin natin to para magkaroon tayo ng space. Okay, so ang una natin gagawin ay divide. Susunod, multiply. Susunod, subtract. So, divide muna tayo ng 6 and 3. So, 6 divided by 3 is 2. Next, multiply. 2 times 3 is 6. After mag-multiply, subtract. So, 6 minus 6 is 0. So, pwede natin i-bring down yung 7. 0 to, bring down 7. At kung mapapansin nyo dito, may tuldok. Sa sagot natin, kailangan sa taas, lagyan din natin ng katapat niyang tuldok yun. Wag nating kakalimutan. Okay? So, tapos na tayong mag-bring down, balik na ulit tayo sa una, divide. 7 divided by 3 is 2. Multiply, 2 times 3 is 6. And then, subtract, 7 minus 6 is 1. After nun, baba mo yun, yung katabing nasa taas. Magiging 5 na tong number natin dito. So, balik tayo sa umpisa, divide. 15 divided by 3 is 5. 5 times 3 is 15. And then subtract. So, 15 minus 15 is 0. So, kung 0 na yan, ibig sabihin, tapos na tayo mag-divide. Ito na yung sagot natin sa tanong kanina. So, 2.25. Next example. So, 68.5 divided by 0.5. Ulitin natin, i-rewrite natin siya. No? So, magiging 68.5 divided by 0.5. Yan po. Purahin natin to. So, yung palatandaan natin na DMS, yan yung lagi natin dapat ginagawa. Okay, so dito, mapapansin mo to, 0.5 siya. Ibig sabihin may decimal tayo. Gagalawin natin tong decimal point na to kasi hindi siya dapat nandito. Ililipat natin siya dapat dito sa pinakadulo. So, para mangyari yon, gagalawin natin isang beses yung decimal point natin. Nilipat natin ng isang beses papunta sa right. So, kung nilipat natin yan isang beses papunta sa right, gagalawin din natin yung nasa loob. Mapupunta rin yan isang beses papunta sa right. No? Kailangan parehas silang ginalaw mo. Ngayon, itong 0.5 na may tuldok, tanggalin mo na yung 0 at yung tuldok para mabawasan na yung nakikita mong dumi. Ganon din ito, wala na kasi yan dyan, napunta na sa dulo. So, ito, iisipin mo na yung 685 na siya ngayon. No? Yan yung kanina na 68.5 divided by 0.5. So, dapat ngayon, 685 divided by 5 na yan sa paningin mo. Okay, so let us start. 6 divided by 5 is 1. Pagkatapos mo mag-divide, mag-multiply ka. So, 1 times 5 is 5. And then, subtract. So, 6 minus 5 is 1. Bring down mo tong katabi, magiging 8 na to ngayon. So, 18 na siya, kasama yung 1 kanina. So, divide ulit tayo. 18 divided by 5 is 3. And then, 3 times 5 is 15. After mo mag-multiply, subtract ka ngayon. So, 18 minus 15 is 3. And then, bring down ka ulit, 5. Yan. And then, balik ka sa umpisa, divide. No? So, ito ay, kaya natin guhit. Yan. 35 divided by 5 is 7. So, multiply na tayo. 7 times 5 is 35. And then, subtract. So, 35 minus 35 is 0. 0 na siya. So, in short, wala na tayong pwedeng i-bring down. Ibig sabihin, tapos na tayo. So, ito yung sagot sa tanong na to. Okay po. Next tayo, 9.36 divided by 0.12. Rewrite natin, 9.36 divided by 0.12.
Yan, burahin ulit natin to. So, ano gagawin natin? Bawal tong decimal point na to dito. Galawin natin papunta dito po. Ilang beses yun? Isa, dalawa. Yan. 2 beses kang gumalaw. So, ito ay magiging 12 na lang yan sa paningin mo. Ngayon, tuntuldok na to dito, yung decimal point natin dito, kailangan galawin din natin ng 2 beses. So, 1, 2, mapupunta na siya sa dulo. Mawawala na siya dito sa gitna. Okay, at pwede na tayo magpatuloy sa routine natin na DMS, which is divide, multiply, and subtract. So, 9 divided by 12, kulang yon, tama? So, kuha tayo ng 2. Gawin nating 93 divided by 12. So, ilang 12 ang pasok sa 93? Try natin yung 7. So, 12 times 7. So, 2 times 7 is 14. 7 times 1 is 7, plus 1 is 8. Ayan. So, pwede yung 7. So, 7 times 12 is 84. And then, subtract natin. So, 93 minus 84 is 9. No? So, bring down 6 tayo. And then, 96 divided by 12, ilan kaya yon? Try natin yung 12 times 8. Yan, try natin. So, 2 times 8 is 16. 8 times 1 is 8 plus 1 is 9. O yun, sakto. So, yung 96 divided by 12 natin ay 8. And then, 8 times 12 is 96. So, 96 minus 96 is 0. Bakit ko hindi sinulat dito sa taas yung tuldok? Kasi, dito, 0 na siya. So, buburahin din natin siya sa bandang dulo. Our final answer now is 78. Please subscribe to my YouTube channel, Project Kath. Thank you for watching.